Hi guys! So today meron na naman tayong bagong video or bagong lulutuin at ang ating menu for today ay sinampalukang manok with real sampalok. First, kailangan natin syempre nitong kangkong, yung mga sangkap natin at itong talong, isang piraso lang. Tapos, labanos, okra, tsaka sili, yung ating kamatis, at luya, tsaka sibuyas. Then, yung ating manok na 1 kilo. Ayan, nalinis na natin yan. And then, syempre, yung ating mantika sa paggisa. Tapos, pantimpla natin yung asin, tsaka patis. At yung ating, maglalagay rin tayo ng chicken cubes. Ayan. And then, itong ating sampalok. Yan, lahat yan igagamitin natin. Okay, so, yung list of ingredients is ilalagay ko na lang ulit sa last na video. Okay, let's start cooking. So, ang una muna natin gagawin is yung sampalok natin, papakuluan lang muna natin siya. Maglalagay ako ng 2 basong tubig, tapos ilalagay natin yung sampalok natin at papakuluin hanggang sa lumambot yung ating sampalok. Once na malambot na siya, siyempre, isa-set aside mo lang natin siya at hayaan na lumamig. Okay, ang ating next step naman is magigisa na tayo ng ating sibuyas, luya at saka kamatis. So, maglalagay tayo ng mantika, siyempre, konti lang. And then, igigisa na natin yung ating sibuyas, yung luya at saka yung ating kamatis. Hintayin natin na maluto yung kamatis or yung as in parang lamog na siya, yung katas na lang yung matitira. Then habang hinihintay natin na maluto yung kamatis, yung sampalok natin kanina na pinakuluan, so ang gawin natin, pigain natin siya or yun, pigain, ganyan. Pag napiga na natin, syempre sasalain natin at para hindi maisama yung mga balat at saka yung mga buto. Then, syempre kapag yung kamatis natin, luto na siya, ilalagay na natin na kasunod yung ating manok. So, lahat yun ilalagay natin dito at hayaan din natin siya na maluto. So, mas maganda yung gagamitin natin kamatis is mapupula talaga siya para mas masarap yung lasa yung katas niya doon sa may manok. Lagyan na natin yung manok natin, hayaan lang natin siya muna na maluto for mga 20 minutes, ganyan, hanggang sa lumambot yung ating manok. At kapag syempre malambot na siya, sunod na natin ilagay yung ating sampalok, kanina yung piniga natin. So ayan, ilagay natin lahat ng ating sampalok dito. Haluin lang natin sandali at hayaan natin na kumulo at manuot yung lasa ng sampalok doon sa ating manok.
And then kapag kumukulo na siya, haluin lang natin sandali. Pagkatapos, maglagay tayo ng isang basong tubig or depende sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan ng sabaw or ito na lang sampalok natin, wag nang lagyan ng tubig, pwede rin. Pero kasi mahilig kami sa sabaw, so nagdagdag ako ng tubig. And then ilagay na rin natin yung ating labanos. Sunod na natin dito, and then yung ating sili na pangsigang, isunod na rin natin, pati yung ating chicken cubes, at hayaan din natin siya na kumulo. Sabay na rin na pala natin sa pagpapakulo yung ating patis. Sabay na rin natin dito, pati na rin maglagay tayo ng konting asin. Konti lang para may taste pa rin ng asin. At ayun, hayaan din natin siya na kumulo. Kapag kumukulo na siya, ilalagay na natin yung ating mga gulay, yung ating talong. Yan, lagay natin dyan. Pati na rin yung ating okra at saka yung ating kangkong. So, haluin na natin sandali. Kapag nahalo na siya, antayin lang natin na maluto yung ating mga gulay na huling nilagay para hindi siya mag-overcook. So ayan, paluto na yung ating sinampalukang manok with real sampalok. Pwede nyo palang i-adjust yung lasa kung gusto nyo. Dagdagan ng konting patis or asin, pwede. At syempre, tapos na. Ito na yung ating ulam. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang aking bagong video. At kung nagustuhan nyo, please give us a thumbs up. At kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, pwedeng pa-subscribe na po. Thank you and bye!